lakad po ulit tayo. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my. Tayo po ay magluluto ng tortang talong. So, pag-mixing na natin muna yung ingredients. So, nasa inyo na po yan kung ano bang uunahin nyo. Ipipill off nyo po na ba yung talong po ay aking na laga na. Lagyan natin ng konting asin. Then, lagyan natin ng pampalasa. Hindi ko nalalagyan ng bawang kasi ang alaga ko ayaw niya ng bawang. So, nasa inyo po yan kung lalagyan niyo ng bawang, paminta, wala pong problema. Magiging bonggang-bongga ang inyong tortang talong. Yan. Pag na-mix na natin, set aside natin kasi balatan natin yung talong ay nilaga ko na po kanina. Yan, ready na po siya. Ngayon, natin yung i-flat natin yung wala kasi silang tinudor kaya kutsara. Pasensya na. Yan, i-flat natin. Then, yung ating kawali ay naka-ready na po. And isawsaw natin sa egg. Kahit perito natin isa-isa. Yan po. Perito na natin. Siyempre, para maprito, lagyan natin si mantika. Pag mainit na, pwede na natin ilagay si balik pa rin natin. Yan. Mag-ingat lang, baka kasi mapasok. Balik pa rin natin ulit para maging crunchy. Yan po, prito na. Yan. Drain natin ng ilang yan. Pwede na. Tortang talong. Ulitin lang po natin ang pagprito. Yan. Hanggang sa tapos yung ating yan. Ito na po yung ating tortang talong. So, yan po. Tapos na. So, ready to eat na po siya. So, ito na po yung moment of truth.
Tikman na natin. Ay, wala na akong cake. Nalungkot bigla eh. Ito lang naman ay lalong sasarap. So, kainin na po natin ang ating tortang talong. Tikman na po natin. Parang nasa Pinas lang ako. Sarap, diba? Tikman na natin ang ating tortang talong. Pasensya na kayo kasi wala kasing tinidor eh. Harap. Sarap. Ito. So, gusto ko lang pong magpasalamat ulit sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking channel. At sa 59 ko pong subscriber. Natutuwa ako kasi 59 na yung subscriber po. So, maraming salamat mula sa kaibuturan ng aking puso. Ang pasasalamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo at i-click na lang po ang like button. Then, kung niyo pong kakalimutan, i-click ang bell notification para po every time na may bago po akong video ay updated po kayo. So maraming salamat. Ito po si Hayde, Mommy Hides, mula dito sa Taiwan to all over the world. So magandang tanghali po. Kain na po tayo. Nanamnamin ko na po yung tortang talong. Thank you. God bless.